Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ako si Ramil, tubong Surigao del Norte. Nais ko lang sanang ibahagi sa inyo yung naging karanasan ko nang minsang sumama po ako sa mga kamag-anak namin na magtatrabaho sa isang lalawigan sa Western Visayas. Bali iyon po yung unang pagkakataon na makakapunta ako sa lugar na iyon. 5 po kami noon na magkakamag-anak, 2 tiyuhin ko at 2 kong pinsan na kanilang anak. Yung isa ko kasing tiyuhin ay foreman at nabigyan siya ng trabaho ng isa niyang kakilalang engineer. Nung mga panahong iyon ay katulong ako ng aking ama sa pag-aasikaso ng aming mga alagang hayop, at ako rin ang kasama niya sa mga gawain sa bukid. Ngunit dahil sa mahirap talaga ang kumita ng pera dun sa aming probinsya, kung kaya nainganyo akong sumama sa mga tiyuhin at pinsang ko. Yun ang unang pagkakataon na magtatrabaho ako bilang isang piyon o laborer. Pero alam ko namang kayang-kaya ko ang trabaho ngayon dahil sanay naman ako sa mga mabibigat na gawain. Kaya nga ang katawan ko noon ay talagang bato-bato, sabi nga nila, dahil batak sa mga mabibigat na trabaho. Nang dumating kami doon ay wala pa talagang nauumpisahan. Masukal pa yung lugar at malayo iyon sa mga kabayan. Isa yung liblib na lugar dahil ang gagawin pala namin doon ay poultry at piggery farm. At aabutin ng taon ang nasabing proyekto dahil napakarami palang mga pasilidad ang nakapaloob sa mga malalaking farm. Nakabaliktaran sa iniisip ko noon na basta kulungan lang ay tapos na. May mga bodega para sa mga pagkain ng hayop. Mayroon ding pinaka-storage para sa mga gamot at mga opisina para sa iba't ibang departamento. Unang araw namin doon ay wala kaming ginawa. Pagkat sinabihan ng tiyuhin ko ng kanyang amo na magpahinga na lang daw muna kami, pagkat siguradong pagod daw kami sa biyahe. Nang sumunod na araw ay doon na kami nagsimula. Pero ang unang pinagawa sa amin ay yung magiging barracks namin. Sa tent lang kasi kami natulog nung unang gabi. Pinalinisan din sa amin yung buong paligid. At sanay na sanay ako sa ganong gawain dahil iyon yung trabaho ko doon sa bukid. At matapos iyon ay nagumpisa na ang mga paghuhukay para sa pundasyon matapos nila makapag-layout. Nung mga unang araw namin doon ay naging maayos naman ang lahat. Bagaman mas mahirap ng bahagya ang trabaho doon, ay kinaya ko naman at ganado ako dahil sa mas mainam naman ang magiging kita ko doon kumpara sa pagtatrabaho ko sa amin. Minsan, ng mga bandang hapon na, ay may pumunta doon na 3 kalalakihan. Noong una ay nagtanong sila kung mayroon pa ba raw bakante, pagkat gusto sana nilang pumasok. Hanggang sa natapos na kami sa trabaho, ay nanatili lang sila doon sa amin at nakikipagkwentuhan.
Kalaunan ay nagyaya na ang mga ito ng inuman at nais daw nilang makipagkaibigan sa amin. At dahil dayo lang kami sa lugar kung kaya kailangan naming makisama. Isa pa, mababait naman ang mga itong makipag-usap kung kaya wala naman kaming nakitang mali o masama. Umuwi pa nga ang isa sa kanila at nang bumalik ay may dala na itong 2 pirasong manok at sinabing amin daw katayin nang sa ganon ay mayroong pulutan. Kaya humanga kami sa kanila. Dahil sagot na nga nila ang inumin, ay sagot pa nila maging ang pulutan. Nang mga pasado 9:00 na, ay doon na mag-umpisang magkwento ang mga ito ng ukol sa mga misteryo at kababalagang bumabalot doon sa kanilang lugar. Na noong una ay amin lang sinakyan ang mga iyon. Bagaman hindi namin pinaniniwalaan ang lahat. Ngunit habang tumatagal ay nakakakilabot na ang mga ipinapahayag nila. At napansin kong hindi lang ako ang biglang sumeryoso, kundi lahat ng mga naroon. At nakatuon na talaga ang kanilang atensyon sa 3 lalaking iyon na nagkukwento ng mga nakakatakot na pangyayari doon sa kanilang lugar. Maliban lang sa isa naming tiyuhin na si Tio Kaloy. Makalipas ang mahigit 2 oras ay nagpaalam na ang mga ito at nagpasalamat. Kami man ay nagpasalamat din sa kanila at sinabihan sila ng tiyuhin ko na huwag mag-atubiling bumalik at upang malaman rin nila kung tumatanggap pa ba ng karagdagang mga trabador pagkat darating kinabukasan yung engineer. Nang umalis na ang mga lalaki ay nagligpit na rin kami pagkat wala na rin namang inumin. At panay na ang hikap ko noong mga oras na iyon at talagang inaantok na. Yung barracks namin ay binubuo ng 2 silid. Doon sa kabila ay yung 2 kong tiyuhin. Habang dito naman sa isa ay kaming magpipinsan. Mabilis kaming nakatulog noon. Dala na rin marahil ng pagod at alak na aming nainom. Makalipas ang ilang oras ay nakaramdam na ako ng ginaw. Pero hindi ko naman masyadong pinansin iyon o binigyan ng anumang pakahulugan pagkat malamig talaga doon sa lugar na iyon kapag mga madaling araw. Kaya nga lang, nang kakapain ko na yung kumot, ay hindi ko na iyon mahagilap. Kaya napabangon ako at nakita kong nadaganan pala ito ng isa kong pinsan. At nang akin na iyong kukunin, ay bigla namang naagaw ang atensyon ko doon sa may bintana. At kitang-kita ko talaga ang isang napakalaking paniki na nakakabit doon at natakpan na niya talaga ang buong bintana. Kaya nagulat talaga ako at napasigaw. Bigla naman iyong umalis doon at nalaman kong mali pala ako sa aking naging palagay na iyon ay isa lamang malaking paniki. Pagkat nagawa noong makapaglakad ng ilang hakbang bago pa tuluyang lumipad. At iyon ay kasinlaki talaga ng tao. Dahil sa pangyayaring iyon ay napatunayan kong totoo ang mga ikinuwento sa amin nung 3 lalaki na taga roon. Mapanganib pala talaga doon sa kanilang lugar at mayroong mga aswang. Isang tiyuhin ko ang nagising dahil sa malakas kong pagsigaw. Tinanong niya ako kung bakit at kung ano raw yon. Kaya sinabi ko naman sa kanya yung aking nakita. Ngunit hindi ito naniwala.
at baka binabangungot lang daw ako. Sabi pa niya ay huwag akong maniniwala basta-basta sa mga kwento-kwento ng tao. Hindi na lang ako umimik nung sandaling iyon dahil alam ko namang hindi ito naniniwala sa mga aswang at kung ano-anong kababalagan. Pinayuhan niya akong matulog na uli pagkat marami daw kaming gagawin at mapapalaban talaga sa trabaho. Kaya nahiga naman ako pero hindi na ako nakatulog pa. Paulit-ulit kasi bumabalik sa isipan ko yung aking nakita. Kinaumagahan ay napasabak nga talaga kami sa matinding trabaho. Pagkat aming bubuhusan yung mga poste at dumating pa roon yung engineer. Kinahaponan ay dumating muli yung 3 lalaki. Pero nanatili lang silang nakatayo sa di kalayuan at tila ba nahihiyang lumapit pagkat napansin siguro nila na naroon yung aming engineer. Nang matapos kami at nakikita nilang nagsisipaglinis na kami ng aming mga katawan, ay saka sila lumapit at kinumpirma kung yun nga raw ba yung engineer. Sinabi namin na oo. Sinamahan sila ng chewing ko at ipinakilala. At dahil mababait at magigiliw makipag-usap ang mga ito, ay madali din silang nakapalagayang loob ng engineer namin. At tulad nung una ay nauwi ang lahat sa isang inuman na sila na naman sana ang bibili ng inumin, ngunit hindi pumayag si engineer at sinabing siya na ang bahala. Ang ginawa na lang nung isa sa kanila ay muli na lang kumuha ng manok at sa pagkakataong iyon ay 3 ang dinala nito, na yung isa ay ibinigay niya sa engineer namin na kanya raw iuwi sa kanila. Mabilis na lumipas yung oras. Nagpaalam sa amin yung engineer na mauuna na siya pagkat may bibisitahin siyang isang project sa kinabukasan. Siguro nung mga sandaling iyon ay mag-aalas 8 pa lang ng gabi. Sinabihan kami ng tsuhi namin na aming samahan si engineer hanggang sa labasan. Ayoko sana dahil may sasakyan naman itong owner, pero naunawaan ko naman kung bakit pinapasamahan pa sa amin ni Tio Kaloy si engineer bilang pagpapakita ng magandang loob dahil sa husay din naman itong makisama sa kanyang mga tao. Kaya sumakay kami nung isa kong pinsan sa owner ni engineer at amin nga siyang sinamahan. Makitid ang daan palabas na hindi maaaring magkasalubong ang dalawang sasakyan. At ang totoo, tanging siya lang ang nakapagpapasok ng sasakyan doon. Malubak ang daan at mabato pagkat hindi iyon sementado. May dala kaming flashlight noon dahil madilim at wala talagang kailaw-ilaw sa aming daraanan. Lalo na at maglalakad lang kami ng pinsang ko pabalik. Nang marating namin ang pinaka-highway, ay niyaya pa kami ng aming engineer na sumama na lamang sa kanya dahil naawa ito sa amin. Pagkat maglalakad kami pabalik sa napakadilim na daang iyon. Gusto ko sana pero tumanggi na lang kami dahil hindi rin kami nakapagpaalam kanila Tio Kaloy. At mag-aalala ito sa amin na sigurado akong di niya magugustuhan iyon kung sakaling kami ay sumama. Kaya pagdating nga sa kanto ay bumaba na kami ng pinsang ko at nagpaalam na rin sa amin si engineer. Nang nawala na sa aming paningin ang sasakyan ng amo namin, ay nagsindi kami kapwa ng sigarilyo ng pinsang ko at nagumpisa na rin kaming lumakad pabalik. Gamit ang isang flashlight ay binaybay namin yung madilim na daang iyon. Nang mga nangangalahati na kami,
ay bigla akong napalingon sa aking likuran. Para kasing may asong mabilis na dumaan sa nagtataasang damuhan. Na narinig ko pa nga yung pagtunog ng mga halaman. Napatanong namang bigla yung pinsang ko kung ano daw iyon. Sinabi ko sa kanyang parang mayroong aso, wika ko. Sa puntong iyon ay doon biglang sumagi na muli yung mga ikinuwento sa amin ng tatlong lalaki tungkol sa aswang. At yung tungkol sa aking nakita. Kaya medyo kinabahan ako. Nagpatuloy kami ng pinsan ko. Pero sa kabilang panig ng daan ay biglang may napansin din kaming parang may dumaan na nakita talaga naming nahawi yung mataas na damo. Kaya napahinto kaming bigla at agad na dumampot ng bato. Nung sandaling iyon ay ang lakas na talaga ng pagkalabog ng dibdib ko. Hindi kami umalis sa aming kinatatayuan. Amin pang pinakiramdaman niyon. Ngunit talagang tuluyan na akong nilamon ng takot. Nang makita ko ang dalawang naglalaki ang parang mga baboy ramo na lumabas sa magkabilang gilid ng daan. At may nakita pa kaming dalawang tao na nakatayo sa may gitna noon. At pareho silang may hawak na itak na nasa kanilang gilid. Naisip ko kagad na tagilid kami at walang panama ang mga hawak naming bato. Kaya bago pa man sila magsimulang lumapit, ay nanakbo na kaming magpinsan pabalik doon sa kanto kung saan namin inihatid yung aming engineer. Pero habang papalayo kami, ay bigla kaming nakarinig ng komosyon. Magkakahalong tinig iyon na halatang sila ay nag-aaway. Pati yung tunog na malakas ng katulad sa isang baboy na kinakatay ay amin ding narinig. Pero nagpatuloy lang kami sa pagtakbo ng pinsang ko. Makalipas ang ilang minuto, bago pa namin marating ang kanto, ay nakarinig kami ng dalawang tinig at pamilyar sa amin iyon. Kaya amin silang nilingon at hindi nga kami nagkamali. Sila ay yung dalawa sa tatlong lalaki na nagpupunta sa amin. Niyaya nila kaming bumalik na sa barracks at wag na raw kaming mag-alala pa. Pagkat wala na umano yung mga tumambang sa amin. Na nung una ay parang ayaw pa naming maniwala at pinagdudahan pa nga namin sila. Nakita namin ang pinsang ko na may mga sugat sila. Sariwa pa ang mga iyon na nagdurugo pa. Nang mapansin nila kaming nakatingin doon ay sinabi nilang walang anuman daw iyon at gagaling din kaagad. Kinumbinsi nila kami na sila ay mga tunay na kaibigan at wala silang tangka sa aming masama, na hindi sila yung mga tumambang sa amin. At batay naman sa kanilang mga sinabi ay nagtiwala kaming magpinsan. Nang naglalakad na kami ay aming nadaanan yung lugar kung saan kami tinambangan at nailawan namin ng pinsang ko yung mga bakas ng dugo. At masasabi mo talagang may nangyari doong hindi maganda. Nang malapit na kami sa barracks ay bigla nilang sinabi sa amin na sila man ay mga aswang din, na ikinagulat naming magpinsan. Ayon pa sa kanila, ang buo nilang angkan ay mga aswang. Ngunit malaki umano ang kaiba nila, pagkat sila ay may kakayahang pigilan ang kanilang mga sarili sa pagkahayo sa sariwang karne at dugo, na kanila lamang pinapakinabangan ang mga kakayahang dulot noon. Maliban doon ay wala na. Pagdating namin ay nagtaka sila Tio kung bakit kasama namin sila, na ang paalam daw ng mga ito ay bibili lang ng dagdag na inumin at kukuha ng pulutan.
Nagsalita ang isang lalaki na kasama nilang naiwan doon at sinabing kinailangan umano ng kanyang mga kasama na sundan kami dahil kinutuban na raw sila ng hindi maganda. At pinayuhan nila kami na mag-iingat pagkat naglipa na daw talaga ang mga aswang doon sa kanilang lugar. Nang karamihan ng mga ito ay kanilang mga kaanak din. Ngunit kaaway nila sila pagkat namiminsala at pumapatay ng mga tao. Nanindig ang mga balahibo ko nang marinig ko iyon. Pero ang tsuhi namin ay hindi pa rin naniniwala. Tinuruan nila kami ng ilang mga bagay na mabisang pangontra sa mga aswang. Ngunit nagbirong wag daw namin iyong gamitin sa kanila. Nang mga sumunod na araw ay nakasama na namin silang nagtatrabaho pagkat natanggap silang tatlo. At tuwing mayroon kaming mga pangangailangan ay ipinapakisuyo na lang namin sa kanila na sila na ang nagpupunta sa bayan. Ilang buwan din kaming nagtrabaho doon pero kalaunan ay nalipat din kami at hindi na namin natapos pa yung proyekto. At yan po Sir PB yung aking naging karanasan. Kung kaya naniniwala po talaga ako sa mga aswang. Katunayan, yung mga sugat nga nila ng sumunod na araw ay agad ding nawala. At wala man lang kahit anong bakas o kahit pilat. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Mga totoong kwento ng kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.